Yan. Palakpakan muna tayo, oh. Siyempre. Legal, Pwede na ba? yun, pala mo. Yung sa inyo dyan, nagagaling ng mga galing ng mga galing. Kasi may mga ano eh? Hindi. Ano si Shelby? Tokwa. Ano po, pang dagdag order lang. Anong tawag ko sa ganun? Asadong tokwa dito po. Yung nasa ibabaw po, Maki. Yung makina yung sabaw. Yung parang sabaw. Pwede rin po.
sauce dun sa ano, sa likod. Medyo ba? Wala ka. Lo. Kaya niyo yan. Sige, lagyan mo lang dapat sila. DG mga ano, at mga kakain natin dyan. Palakpakan muna tayo, siyempre. May kasama tayo. Grabe nung Sabi Hindi natin, tumitigil, parang may kalapati Siyempre po, may kasama tayo ngayong araw na ito. Napaunlakan po tayo ng mga kaibigan natin sa industriya ng food vlogging. Sa mga nanonood po dyan na back of camera, no, baka gusto nila makilala sino si Pinoy Foodie, oh. Ayan, no? Yan, Lodi, oh. Grabe, may mga ina-upload nito mga pagkain. Talaga matatakam ka, siyempre. Before, nakita nyo na rin po sa ating channel, Chow Food Crawl. At siyempre, yung isang nagkakamera sa atin na Zakas TV. Ayos ah. sabaw pa lang, diba? Sarap ng alat ng sabaw, no? Parang mami. Hindi ko pa natitikman yung ano, yung tumbong. Wala. Ano daw, sa ibabaw nito, ha? Kutsara. Oh, tilim tayo ba? Rick, alalay ka lang, ha? Wala naman. Nakakain kita dyan. No, naman ang pagkakapalambot nito. Ano pa? Ay, daw. Okay. Manalo sa kanin. Napatin ko itong kampong, may mga nakalagay pa sa loob, oh. Ano ba yun? May mga laman kasi itong gampong. Ano? Mushroom. Man. And then, ito yung maki. May laman sa loob. Tingnan natin kung ano yung laman. Kung lomo po ito. Okay. Ala lang ako, sabi ko, ako po si Kuya Dok. Sabi sa akin, mawalang gana na lumayas yan. Sino ka ba? Diba ilag yun? Ano? Okay yung mga lasa ng pagkain, no? Siyempre, matikman natin yan, ha? Uy, tingnan nyo kung masarap. Sabihin nyo sa akin. Kung hindi Masarap, naman, eh. masarap. Masarap ba? Ayos, ha? Gusto ko to. Ito gusto ko. Ay, ito pa Yung yung tofu. Tofu asado. Wow. Kasi kung hindi mo gagawin yun, maglalasang ano to, alam mo na. Oo. Kasi po, ano to, no? Ito yung nilalabasan, eh. So ano pa nga ba, magpaalam na tayo. At talagang bitin na ako sa kanin. Maraming salamat, ha. Siyempre, God bless you all mga Noy at sa mga nanonood sa ating diyan kakay. Maraming salamat po. Pagpalain kayo. Maraming blessings. No? Tuloy-tuloy lang. Magdasal lang tayo palagi para hindi tayo pababayaan. Nasa itaas ako po yung likod. Si Kuya Dex kasama si Eric Chudoro. at syempre nandito rin. Pinoy Foodie. At Chow Food Crawl sa Castillo. ayan, bigyan natin sila pagmamahal. Bye-bye!